Ano, dahil tagpar-party ko na. Sursuro. Sursuro ito parte apo, pasensya. Madipit kung mabaling ang Tagalabot turod niyo ito parte. Ay madipit kung mabaling ang paglalay. Madipit ka na ng disloader ko na. Eh, malaman mag-try. Gawa na natin. Pagkalaan nga. Parang na. Eh, sila hindi ko ang ganyan. Pegan sa lake mat. Ikan to pa. Padalo ka na. Ara man kurang bakit nakam siya mangsyat kami. Tunggal daw. Damo nga minti na pinda sa kutsilyo, dito mo kadaan tinalam. Ano nga ko ma? Ayun may isa, ayun eh. Talo dito boy. Oh, Eh, terus di pagi sini. Kayang Lagi. okay na. Alam dahil may isa katimbang. Yeah. Ito pang ikargaan niyo. Di kaya. Tasin niyo mang dalos agad, datay mo lamangan. Lagay ko na dati. Ito papain ako. Katam na kita kalabkab na nado ko, kay bati mo. Puro tamang yatang kayo. Ang papay, kumahilig mo rin papay. Eh, gusto ano? Kumanon to yun. Naglagulag din mo dito yung Binak, kapatik-kapat yung Diyan na kumpad. Dre, di ka ngamin ito ka. Oh, yung bumambanas bas man, yung paparang tenga roda na yos. Tagtagar tayo man, dogs. Kasak mo lang itang mamilot ko na eh. Okay, dapat di bagi sa. Kawag kitang DJ, labong DJ, DJ. Pwede may salang harap. Pero pa una dyan. Hindi labal eh. Ako labang diya. May salang harap. Social tawo yung nila mo. Sus. Awan, red, terus dito tayo. Gin amod. Pala kagtagtagar mo ni Bods. Nakafocus pa yung iman na yun. Smart. Hindi talo sa ron na eh. Bravo. Gwapo di pa nakaalan na di gabot norten, bro. Nay. Kuha mo na, parang yung dalat pa na. Jarang tay. Gwapo di pa kinasilin ko doon di babae. Jay, ano ito yata? Kaya alam di ka mo. Jarang tay. Marcos. Bernadura. Maya man jayan? Kita mo, ito na kinasilin ko doon sa inyo pa yung Magmayat naman ka. pintasan dalat pa kumain. Una may maya kuha pa dito nga kapitasan ka. Green na yun. Kodi pa? Di Madia. Di Marcos, di Karando. Breakan ng ordeje. Dati kabarbaro pagpasyaran tata dito ibang di. Man. Ito red, dati red na may da dyan. Baro. Mading nga Japan, mading nga kwa. Chinese. Dati lang bago. Yung 21 kapit na kilo Ilocos Norte, yun na. Lawag dami na gina. Barangay Uno. Lawag. Yun nga naman dito. Hindi yan. Kubid. Untan, timba yun. Yung kayo na. Kaya ka ito nagpasakit sa kamubaw. Baliktado mo pa, ino pa. Bagay, yung ay mo dito. Ano? Barangay Uno. Ito lang kita lang mo. Hindi mo bang pag-drive? Wala kasi ino pa, sinukoto ng bato ng Pintasan niyo, Wang. Nadalos, Wang. Baliktad.
Adit nyo. Dati first class yung papay na eh. Tugo pa eh. Hindi may pinako. Sige, lutot tayo na. Puro may pinako mga ako. May di ko na. Magiging matinag ko. Wala ka nagsindi sigarilyo doon kapag gataan, di pa puto dito yung nina, bagit mo, hindi mo ka drive. Umuwi ko lang talaga yun nina. Sino? Patagin mo! Iyo, Nina. Mabalin ka na raman yung tao eh. Yung buhay ko. Yung mo, di ba? Tira mo tayo kinamuyo na tiyo. Ay tira mo tayo kinamuyo na. Sigarilyo doon kapag gataan, di pa puto umuwi ko. Tao mo. Ba't yung ulan pala silitis ko ko dyan? Ano to, pre? Hindi lagi para bawa sa gilid, babe, para raw ko dyan. Dapat ba? Pero linumok da, ba't tayo? Tika mo pa, drati ba di mo malumutan na? Yun na. Kita ka nung magami Berto kita po. Lang doon tayo, boss. Kaya ni... Yan na parang tayo. Pili. Yung Clydo na. Tatakbo ng lalasag-lasag na ba sila? Di, para organ da. Para organ. Berto kayang nagal na DJ. Ano ito yung padre? Ano na ito? Padre, Berto. Kira ano ito? Mga kana? Abalik ikaw, kagsuyo kayo. Padre. Ah? Mas kulatan. Kastel, kinulan. Ilang mo nga. Mga parang Mas lasag-lasag ka sa masapit. Inanat ta. Ito, lalasag na yan eh. May battery, di ba? Sabi mo, nalaig. Hindi dia ba yung organ na dyan eh. Berto. So, ang muna gayang. Pero ito, nagtagawa kami dyan ko gayang di. Napang kami dyan. Kagaya ni dyan. Ito pa. Extra anda na. Ano ini din. Ilang doon mo kyung pagjanan dahil eh, maiiwa, padre. Hindi mo na pa, kaya para mamla tayo inuunom. Tapos, right? Tingnan mo pa lang yung sa data padre. Bayan mo, tapos na pala sinautot niya simbang pulo na ito. Ay! Nalipatang kamot ng bagay. Wala eh. Lipatan. Padre. Nariwawa, padre! Ah. Nariwawa! Pantay mo. Nariwawa yun! Boys. Wala ni Dogong, hindi lang magkatuyo lang eh. Ayan, kasuli na ito eh. Dadalugan mo itong brad. Eh, ikaw kung puti, isang tatay pa lang. Dala ka. Design na, ayok nila mo. Dapela design nama. Design na. Karapanda ka nga mo yan, yung paglangda ka ako. Ultimum di tatate.